Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Pingoy. Taong 1970, Javier Leyte. Noong mga panahong ito, nasa edad 30 taong gulang na itong si Pingoy. Bagaman medyo matanda na, hindi pa rin siya pumapasok sa pagpapamilya. Namulat siya sa problema ng kanilang pamilya at kahit may kalayaan na pumili ng sarili niyang tadhana, hindi siya nagpapasya ng walang abiso ang kanyang ama. Marami ang nagsasabing isang katangahan ang kanyang ginagawa dahil sa hinahayaan lang niyang masabay siya sa pagkakalugmok sa problemang hindi naman niya ginawa. Pero ano naman ang magagawa niya, pinuno? Kailangan siya ng kanyang mga magulang at kapatid. Kung hindi niyo kasi naitatanong, may malubhang karamdaman ng nakababatang kapatid ni Pingoy. Marami na silang pinagkonsultahang albularyo pero wala talaga. Sandamakmak na lunas na rin ang ipinainom nila, kasama ng pag-alay ng mga buhay na hayop at iba pa. Dahil sa ganoong proseso, aminado siyang yon ang dahilan kung bakit nalugmok ang kanilang pamilya. Mahirap mang bagayan ang kanilang sitwasyon. Pinagsusumikapan nilang maisaayos ang lahat ng kanilang mga pagkakamali. At para magawa ito nang hindi sila nagkakahiwa-hiwalay, kinakailangan niyang isakripisyo ang lahat ng kanyang pangarap at pagnanais. Araw-araw, nakikipaglaban si Pingoy sa isang digmaan na siya lang ang nakakaalam. Hindi mabilang ang mga demonyo at aninong bumubulong sa kanya, pero sa kabila nun, nagiging matatag pa rin siya para matulungan ang kanyang pamilya. Tanging kapatid niya ang nagsisilbing liwanag sa isang malawak at madilim na disyertong kanyang tinatahak. Sa loob ng ilang taong paghihikaw sa buhay, wala pa ring pinagbago. Minsan, napapaisip na siya kung mahal din ba siya ng mundo, kagaya ng pagmamahal niya rito. Lahat ng hirap tinanas niya, ngunit wala pa rin siyang makitang liwanag ng pag-asa. May mga pagkakataon na rin gusto niya ng wakasan ng lahat, pero kapag nakakausap niya ang kanyang ama, pansamantala itong napapawi. Ang kaso lang, hindi rin naman yun nagtatagal, lalo na kapag oras na ng trabaho. Nakatuon man ang atensyon niya sa kanyang mga ginagawa, lumilipad ang kanyang diwa. Ang ganoong sitwasyon ang naging daan para magkaroon siya ng interes sa lihim na karunungan. Nagsimula ito sa pakikinig hanggang sa makilala niya ang katrabaho niyang maraming alam na istorya at mga manggagamot na nagtataglay ng hindi kapani-paniwalang mga abilidad. Dahil sa mga kwento nito tungkol doon, napuno ng pagmamalabis ang kanyang puso na hanapin ang mga taong yon. Ngunit nang maipagtapat niya ito sa kanyang kaibigan, hindi ito pumayag na samahan siya. Ayon dito, karamihan sa mga albularyong nabanggit niya, walang kakayahan para alisin ang kanyang kapatid mula sa tadhanang tinatahak nito. Nakita na rin naman kasi ng kaibigan niya ang sitwasyon, kaya kahit ito makapagsasabi na labas na ito sa kapangyarihan ng isang manggagamot. Nanindigan din itong hindi ang mga taong nabanggit niya ang dapat lapitan ni Pingoy, kundi ang mga mangkukulam na nagtatangan ng kalabang aral ng albularyo. Pagkalahad nito ng kaibigan niya, sinabihan siya nitong pag-isipan na muna kung sasang-ayon siya. Dagdag pa nito na, kapag nakabuo na siya ng desisyon, muli siya ritong lumapit para ilahad ang kanyang mga pasya. Nang marinig naman niya ang abiso nito, 3 araw niya itong pinag-isipan hanggang sa makabalik na siya sa kanyang trabaho. Isang hapon, matapos naman ang buong araw nilang gawain, muli silang nagkita ng kaibigan niyang yon. Walang sabi-sabi, agad naman niya itong nilapitan habang nagwiwika rito ng, "Pre, pwede ba kita makausap mamaya? Pinag-isipan ko na ang mga sinabi mo at ngayon meron na akong pasya. Pagkatapos ng trabaho, hihintayin kita sa labas. Meron na ako naisip na magandang pwesto kung saan tayo makakapag-usap." Nang marinig naman ito ng kanyang katrabaho,
Ngumisi lang naman ito habang sumasagot sa kanya ng, "Kahit hindi mo nasabihin, alam ko na kung anong pasya mo. Pero pagbibigyan kita, sapagkat may mga bagay ka rin namang kinakailangan malaman mula sa akin." Pagkatapos nitong magsalita, dali-dali naman itong pinasa ng mga tuyong damo na dadalhin nila patungo sa mga kwadra ng kabayo. Kung hindi nyo kasi na itatanong pinuno, nagtatrabaho silang dalawa noon sa isang hasyenda malapit sa baryo. Maraming mga alagaing hayop sa lugar, kaya ang mga namamahala rito naghahanap talaga ng maraming trabahador. Mababa pa naman noon ang sahod, kaya kahit ilang peraso sila, kayang-kaya sila nitong bayaran. Ilang minuto pa ang lumipas. Pagkaabot naman ng bayad ng amo nila, dali-dali naman siyang lumabas. Inabot pa ng kalahating oras ang kanyang paghihintay sa lugar bago niya masilayan ang paglabas ng kaibigan niya. Dinala niya ito sa isang patag na lugar malapit sa bayabasan, kung saan sa harap lang din ito naroon ang kanilang tahanan. Pag-upo naman nila sa katawan ng buwal na puno, agad naman silang nagsimula sa kanilang pag-uusapan. "Hindi basta-basta mahahagilap ang taong ipinapahanap ko sa'yo. Kaya para mapuntahan mo to, kailangan mong hanapin ang mga taong papangalanan ko sa mga bayang madaraanan mo. Huwag mo silang kakaligtaan dahil bukod sa dadalawa lang sila ang susi para mahanap mong bahay ni Manong Agapito." Nang marinig naman niya ang sinabi nito, tinanong niya kung sino ang mga taong yan. Sa pagpapatuloy naman ng kanilang pag-uusap, agad naman itong inilahad sa kanya ang mga pangalan ng individual. Matapos naman niya itong marinig, di na siya nagtagal pa sa kanyang trabaho. Alam niya kasi na makakaligtaan niya ito kung sakali mang hindi niya ito pupuntahan kaagad. Malaki man ang epekto ng pasya niya para sa kanyang pamilya, alam niyang makakatulong ito ng malaki kung sakali mang magtagumpay siya. Dumaan ang mga araw, binaybay ni Pingoy ang daan hanggang sa makarating siya sa pinakamalapit na baryo. Mula roon, ipinagpatuloy niya ang kanyang pag-usad nang walang kahit ni pirasong barya sa bulsa niya. Mahirap man ang sitwasyon, hindi sumagi sa kanyang pag-aasam na sumuko dahil sa alam niyang mas mainam na may ginagawa siya kaysa naghihintay na pumanaw ang kapatid niya. Mabuti na lang talaga, nahanap ni Pingoy ang unang individual na nabanggit, kung kaya nanatili ang pag-asa niyang mahanap si Manong Agapito. Nung makausap naman niya ito, hindi na ito nakatanggi pa dahil sa salaysay na binitawan niya. Matapos nun, ito na rin mismo ang sumama sa kanya hanggang sa marating na nila ang dulong bahagi ng baryo. Madalang ang tao sa lugar, kung kaya't madali nilang nahanap ang bahay ng kaibigan nito. Mula roon, ito na ang gumabay sa kanya patungo sa matandang hinahanap niya. Para marating ang tahanan nito, binaybay nila ang dalawang sapa na nasa labas na ng lugar ng Javier. Noong una, wala naman doong kakaiba, pero nung makarating na sila sa kabilang bahagi nito, dito niya napansin ang unti-unting pag-iba ng ihip ng hangin. Ayon kay Pingoy, na kung titingnan, isa lang itong pangkaraniwang kagubatan. Pero kapag papakiramdaman mo ito ng maigi, maririnig mo ang mga bulong ng mga nilalang na sumasabay sa hangin. Kakaiba rin ng bawat punong naroon, gawa ng bawat isa sa mga ito, may mga nakahulmang hugis na hindi nalalayo sa mukha ng tao. Dagdag pa niya na, nang mapasok na nila ang looban nito, tumambad sa kanya ang parte ng gubat kung saan naroon ang isang malaking kubo na binabalot ng mga baging at halaman ang bubong. Sa likuran din itong bahagi, naroon ang isang patay na puno ng akasya na nangingitim na. Kung hindi siya nagkakamali, kaya naging ganoon ang kulay nito ay dahil sa pinapasukan nito palagi ng matanda. Paglapit naman nila sa bahay, agad namang kumatok ang kanyang kasama. Ilang minuto pa ang lumipas, bumukas na rin ito at dito na niya nakita ang looban ng bahay na wala halos kagamit-gamit. Malaki ang espasyo sa loob pero halatang burara ang nakatira.
Maya-maya pa, dito na rin nagpakita si Manong Agapito, bitbit ang isang bagay na ginagamit nito pandurog ng mga sangkap. Paglapit naman ito sa kanila, dali-dali namang nagpaalam ang kanyang kasama na aalis na. O siya, maiwan na kita rito. Babalikan na lang kita kinabukasan. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, hindi na siya nakaimik pa. Habang pinagmamasdan niya kasi ang mukha ng matanda, pakiramdam niya hindi lang iisang tao ang nakasilay sa kanya. Dagdag pa ni Pingoy na punong-puno ng misteryo ang loob ng mga mata nito, kaya sa pamamagitan ng pagsilay, hindi niya maipagkakaila ang matinding pagmamalabis na malaman niya ang buhay ng matanda. Paglabas naman ng kanyang kasama, bigla namang sumarado ang pinto ng bahay kahit wala roong tumulak. Pagkatapos, nanumbalik ang nakakabaliw na katahimikan sa loob hanggang sayayain na siya nitong tumungo sa sala ng bahay. Kampante naman noong sumunod si Pingoy, gawa ng alam niyang doon na sila mag-uusap ng formal. Pagkaupo naman nilang dalawa, hindi na nagsayang pa ng oras ang matanda. Alam kong alam mo kung ano ang pinasok mo. Kaya hindi na ako magtatanong pa ng mga bagay na may kaugnayan dito. Hindi ako kapareho ng ibang mananambal. Kung sila gumagamit ng aral ng kanan, ako naman gumagamit ng aral ng demonyo. Walang bagay sa mundong ito ang hindi ko kayang tuparin. Subalit bago mo ito makamit, kailangan mong mag-alay ng kokonting sakripisyo. Isang bagay na pinagsisisihan na ng mga taong humingi sa akin ng tulong dati. Ngayon tatanungin kita, ano ang kailangan mo? Alam kong hindi ka maglalakbay ng ganito kalayo, lalo na kung hindi naman yan ang inaasam ng iyong puso. Tama, hindi ba? Nang marinig naman ni Pingoy ang sinabi nito, halos manginig ang buong katawan niya, dala ng matinding takot. Bawat katagang lumalabas sa matandang yon, pakiramdam niya kumakausap sa kanyang kaluluwa. Ilang minuto pa ang lumipas, agad naman niyang inilahad ang tungkol sa nangyari sa kapatid niya. Dagdag pa niya na, maliban sa guminhawa ang buhay nila at mapalaya niya ito sa kasalukuyan nitong kalagayan, wala na siyang hihingin pa. Nakahanda rin siyang magbayad ng malaki para lamang maisakatuparan ang matagal na niyang mithiin sa buhay. Pagkarinig naman ng matanda sa kanyang sinabi, bahagya naman yung napangisi na para bang natutuwa ito sa mga bagay na kanyang nalaman. Malaki ang kapalit ng iyong hinahangad. Pero kung nakahanda ka namang magbayad, pagbibigyan kita. Para hindi ka kabahan, mas maganda na hindi mo na malalaman ang kabayaran ng pabor na iyong hihingin. Kaya mo bang tanggapin ang aking alok? Kung hindi, bukas ang pinto, makakaalis ka na. Dahil sa sinabi nito, wala namang nagawa si Pingoy kung hindi ang sumang-ayon. Alam niya kasing nasa palad ng matandang yon ang buhay ng kanyang pamilya, lalong-lalo na ang kanyang kapatid. Tsaka isa pa, ayaw naman niyang umuwi ng walang nangyayari. Gusto niya pagbalik niya, meron ng pagbabago sa bahay nila. Dahil sa ganun niyang hangarin, dito na siya nagdesisyon ng hindi nag-iisip. Nang marinig naman ng matanda ang kanyang pagsang-ayon, dali-dali naman itong kumuha ng gamit. Hindi naman mahirap ang mga pinapagawa nito sa kanya, kung kaya't sa loob ng ilang minuto, nagawa na niya ito. Ayon kay Pingoy, bago magsimula ang ritual, inutusan siya nitong alisin ang lahat ng saplot niya sa katawan. May ipinahid din itong mga uling na nagmula sa puno ng akasya. Nang mapuno na nito ang balat niya, pinahiga siya nito sa gilid ng puno kasama ang mga manok na pinugutan nito ng ulo. 2 oras siya roong nakahiga at kahit tumatama sa kanya ang sikat ng araw, pakiramdam niya komportable pa rin siya. Maya-maya pa, dito na siya nakaramdam ng antok hanggang sa hindi na niya namalayan,
na nakatulog na pala siya. Pagmulat naman niya, nadatnan niya ang kanyang sarili sa paanan nito na komportable pa ring nakahiga. Habang nagmamasid, napansin niyang gabi na pala. Hindi lang niya ito gaanong namamalaya noon, gawa ng masyadong malakas ang sulong nakatarak sa lupa, di kalayuan sa kanya. Nangakmang tatayo na siya, napansin niya ang dalawang batong nakadagan sa braso niya. Malalaki ang batong pumipigil sa kanyang bisig, kaya hindi siya roon nakapumiglas kaagad. Ngunit, nang akmang matitisod na niya ang isa sa mga bato, bigla siyang natigilan nang marinig niya ang sigaw ni Manong Agapito. Inabisuhan siya nitong huwag gagalaw dahil hindi pa tapos ang ritual. Dagdag pa nito na, malapit na niyang masilayan ang pinaka-interesanting pangyayari sa lahat, kaya huwag na niyang babalakin pa na sirain ang mga inihanda niya. Nang marinig naman niya ang sinabi ng matanda, bumalik siya sa pagkakahiga. Punong-puno man ng pagtataka, ibinigay niya rito ang buong pagtitiwala niya. Kalahating oras pa ang lumipas. Dahan-dahan nang nanlaki ang kanyang mga mata matapos niyang masilayan ang dugo ng mga hayop na nagkakaroon ng porma at wangis. Kumakapit din dito ang mga lupa sa loob ng ritual at sa loob lamang ng ilang segundo, tumambad sa kanya ang isang nilalang na unang beses pa lang niyang nakita. Malayo ito sa pagiging tao, gawa ng maliban sa katawan nitong gawa sa lupa at dugo, may mga sungay din ito sa iba't ibang bahagi ng katawan. Habang naglalakad naman papalapit ang nilalang, pansin niyang paika-ika ito sa paghakbang. Paglapit naman ng dalawa sa lugar kung saan siya nakahiga, bigla na lamang itong nalusaw, dahilan para maligo siya sa mga likidong bumubuo sa katawan nito. Habang dumadaloy ito sa kanyang katawan, hindi niya maipagkakaila ang kakaibang pakiramdam. Para siyang pinapaso ng mainit na mantika pero hindi ito nagiiwan ng kahit na anong marka. Maya-maya pa, agad naman siyang nilapitan ng matanda, bit-bit ang isang malinis na bimpo. Ito na ang pumuna sa kanyang katawan bago siya nito pasuotin ng saplot. Pagkatapos nun, pumasok na sila sa loob. Magbabandang 12:00 na pala nun pinuno, kaya pagkahiga niya, agad naman siyang nakatulog. Kinabukasan pagising niya, nadatnan niya si Manong Agapito na nakaluhod sa kanyang tabi. Taimtim itong nagdarasal habang hawak-hawak ang bungo ng kambing na buo pa ang sungay. May dala rin itong itim na parang rosaryong bagay, ngunit wala naman siya roong nakikitang krus. Kakaiba rin ang dasal na ginagamit ng matanda. Pakiramdam nga noon ni Pingoy, narinig niya ang ganoong panalangin sa kung saang lugar. Nang matapos na ang matanda, agad yung tumayo at lumapit sa kanya. Pagtabi nilang dalawa, binigyan siya nito ng isang maliit na garapon, kalakip ang isang punyal, nagawa sa itim na bato at may hawakang gawa sa purong buto ng tao. Ang punyal na yan ang inihabili ng aking Panginoon. Gamitin mo ito para makapintang sakripisyong hinihintay niya. Kapag nagawa mo ng mga ipapagawa ko, ipainom mo ang langis sa iyong kapatid. Maniwala ka. Pagkatapos ng lahat ng yan, mawawala ang karamdaman niya. Dagdag pa ng matanda na, isang bagay lang ang paggagamitan niya ng punyal at ito ay ang pagkuha sa buhay ng isa niyang minamahal na malapit ng husto sa kanya. Binalaan din siya nitong kapag hindi niya yun nagawa, aahon ang isang nilalang para lipulin silang lahat. Mariin din itong inilahad na walang kabuluhan ng sakripisyong gagawin niya kumpara sa mga mangyayari kung sakali mang hindi niya ito susundin. Nang marinig naman ni Pingoy ang sinabi ni Manong Agapito, agad naman niya itong tinulak habang paulit-ulit na tinatanong kung bakit ganun katindi ang alay na hinihingi nito sa kanya. Pagkarinig naman ng matanda sa kanyang sinabi, harapan siya nitong prinangka na hindi rin naman madali ang pinapagawa niya. Dagdag pa nito na
Para makamit ang kanyang hiling, kinakailangan din itong kumuha ng isang kapantay na alay. Ito rin ang dahilan ni Manong Agapito kung bakit ninais nitong sabihin sa kanya ang kapalit pagkatapos ng ritual. Pagtatapat pa nito na, ngayong tapos na ang kanilang ginawa, nagkaroon na ng taning ang buhay niya. Kung sakali mang mabigo siya, titigil ang kanyang puso pagkalipas ng 1 linggo. At ang kaluluwa niya, diretsong tutungo sa impyerno. Hindi rin makikita ang kanyang labi ng kanyang pamilya dahil maglalaho itong parang abo. Binalaan na kita. Mahigpit ang kapalit ng ritual na aking ginagawa. Hindi ba sinabi ko sa iyo noong una pa lang? Maraming tao na ang lumapit sa akin na sa bandang huli pinagsisihan ang kanilang mga ginawa. Ngayon, isa ka na rin sa kanila. Pagkarinig naman niya sa sinabi nito, agad naman niyang kinuha ang punyal, sabay unday ng saksak sa dibdib ng matanda. Ang kaso lang, bago pa man yung lumapat, may kung anong kakaibang puwersa ang pumigil sa kanyang atake. Nang masipat naman ito ng matanda, napangisi lang naman ito habang inilalahad ang tungkol sa proteksyong ibinigay ng kanyang Panginoon. Matapos nitong makapagsalita, agad na siya nitong dinala sa pinakamalapit na baryo. Bago sila nagkahiwalay, muli nitong ipinaalala ang tungkol sa kanyang obligasyon. Masaya ring sinabi ng matanda, nahihintayin niya ang araw kung saan isinakatuparan na ni Pingoy ang kanyang nais. Pagkasambit naman ito ng mga kataga, hindi na ito nagdalawang isip pa na umalis. Si Pingoy naman, naiwan sa isang tabi, tulalang pinag-iisipan ng mga pangyayari. Sa kanyang paglalakad, ramdam niyang mas tumindi palalo ang kanyang iniindang problema. Gayunpaman sa kabila ng pag-aalala at pagsisisi niya, alam niyang wala na rin siyang magagawa. Dumaan pa ang 3 araw, paulit-ulit niyang pinag-iisipan ng taong kanyang papaslangin. Ayon sa kanya, na noong mga sandaling yon, iisang tao lang ang pumapasok sa isip niya. At yon ay walang iba, kundi ang kapatid niyang may sakit. Napagtanto kasi noon ni Pingoy na sa mga sandaling yon, kinakailangan niyang maging magaling sa pagpapasya. Naisip din niya na sa lahat ng miyembro ng kanyang pamilya, ang kapatid niyang yon ang walang pakinabang. Bagaman nakakalungkot ito kung iisipin, matapang niyang inako ang lahat ng pagsisisi para sa nalalapit na pagkamatay nito. Hindi nagtagal, pagbalik naman niya sa kanilang tahanan, tumambad sa kanya ang mga magulang niyang hindi na magkamayaw sa paghahanap ng mga albularyong makakatulong sa kanila. Kahit wala na itong makain, ramdam niyang hanggang sa kahuli-hulihang pagkakataon, ipinapakita pa rin ng mga ito ang pagpapahalaga sa kanilang mga anak. Nang mapansin naman ito ni Pingoy, dali-dali naman siyang pumasok sa loob ng silid. Alam niya kasing abala noon ang kanyang mga magulang, kaya ito na rin ang kinuha niyang pagkakataon para maitama ang kanyang mga pagkakamali. Pagpasok niya sa loob ng silid ng kanyang kapatid, dali-dali naman niyang isinarado ang pinto. Wala yung trangka, pinuno, kaya tinabihan niya ito ng upuan. Paglapit naman niya rito, nakita niyang mahimbing ang pagpapahinga nito. Maya-maya pa, pagkadukot niya ng dala niyang punyal, dito na niya hindi mapigilan ang pagtulo ng kanyang luha. Alam niya kasing walang kasalanan ng kanyang kapatid, ngunit wala rin naman siyang pagpipilian. Kalaunan, nang makalikom na siya ng lakas ng loob, dali-dali naman niya itong inundayan, subalit bago pa man lumapat sa katawan nito ang kanyang punyal, bahagya siyang natigilan nang marinig niya ang sigaw ng nanay niya. Walang sabi-sabi, agad naman niyang lumapit sa kanya. Marami man itong naging tanong, pinili niyang ilahad ang kanyang mga dahilan upang magtiwala ito sa kanyang mga gagawin. Ang kaso lang, sa halip na makaunawa ang nanay niya, nagalit ito sa kanya. Gigil na gigil ang nanay niya noon, dahilan para magpang-abot na silang dalawa.
Habang kinukuha nito ang hawak niyang punyal, pilit naman niya yung inilalayo. Ang kaso lang, kasabay ng pilit niya roong pag-iwas ay ang pagkarinig naman niya sa mga tinig na animoy nagsisilbing lason sa kanyang isip. Sa isang iglap, nagulat na lamang siya nang makita niyang nakatarak na sa tagiliran ng nanay niya ang punyal. Paghandusay naman ito sa sahig, bigla namang nagsimulang maagnas ang katawan nito. Segundo lang ang naging pagitan noon nang tuluyang mawala ang labi nito. Matapos ang mga pangyayari, tulala naman siyang napatras habang pilit na pinag-iisipan ng mga bagay-bagay. Walang kahit na sinong anak pinunong may kayang pumatay sa sarili nitong ina, maliban na lang kung bata ay nakadroga o hindi naman kaya'y lango sa alak. At sa estado noon ni Pingoy, wala siya ng kahit isa sa mga nabanggit. Maging siya man noon hindi talaga maisip kung kailan tumarak ang punyal na hawak niya. Ni hindi nga rin kasi niya naramdaman na iniunday niya pala ito sa kanyang ina. Makalipas pa ang ilang minuto, humanap na siya ng paraan kung papaano mapagtatakpan ng mga ginawa niya. Wala siyang balak na ilahad ito sa kanyang ama dahil alam niya na kapag nalaman nito ang kanyang ginawa, hindi malabong paslangin siya nito. Pagpatak naman ng hapon, bago ito makabalik sa kanilang pamamahay, magaling na ang kanyang kapatid. Nang madatnan naman sila nitong naglalaro sa sala, agad naman sila nitong tinanong ukol sa kinaroroonan ng nanay nila. Ngunit nang marinig niya ang sinabi nito, hindi siya nagdalawang isip na magkunwari. At para hindi na maghanap ang tatay niya, dito niya inilahad ang milagrong nagpagaling sa bunso nila. Nang marinig naman ito ang kanyang sinabi, agad naman itong lumapit para tingnan ang kanyang kapatid. Pagsilay naman itong magaling na ngayon, pansamantalang nakalimutan nito ang paghahanap sa ilaw ng kanilang tahanan. Kinagabihan, nang maalala yon ng tatay niya, nagmamadali naman yung lumabas para hanapin ito sa baryo. Ang buong akala kasi nito, naglilibot yon para maghanap ng makakatulong sa kanila. Subalit sa kasamaang palad, hindi na ito nakita ng tatay niya. Kung kani-kanino na rin yung nagtanong pero walang nakapagsabi sa mismong kinaroroonan nito. Dumaan pa ang isang linggo, para nang mababaliw ang kanyang ama sa kakaisip ukol sa dahilan ng nanay nila kung bakit sila nito inabandona. Gustuhin man noon ni Pingoy na kausapin ito, wala siyang lakas ng loob para gawin yon. Lalo pat, alam niyang siya ang dahilan ng biglaan nitong pagpanaw. Isang hapon, habang nagpapahinga sila sa labas, bahagya naman siyang napatahimik nang masipat niya ang kanilang ama na papalapit. Pagharap nito sa kanya, mahinahon naman itong nagwika. Hanapin ko ang nanay niyo sa Karatig Baryo. Habang wala ako, ikaw na muna ang bahala sa kanila. 2 araw lang ako mawawala, Pingoy. Kaya pakiusap, bantayan mo ang iyong mga kapatid. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, agad naman siyang sumang-ayon. Dahil dito, nakaalis ng mas maaga ang kanyang ama. Paglayo naman ito sa bahay nila, ipinagpatuloy niya ang kanilang paglalaro na animoy wala siyang inaasahang mangyayaring hindi maganda. Ngunit lingid sa kanyang kaalaman, yun na pala ang kahuli-hulihang pagkakataon na masisilayan niyang buhay ang tatay niya dahil pagtungtong ng 2 araw, may nabalitaan siyang karumal-dumal na nangyari sa sentro ng kanilang baryo. Isang lalaki ang natagpuan sa may bandang liwasan na hubot-hubad, wakwak ang tiyan, tapos nawawala na ang laman loob nito. Nung marinig niya ang tungkol sa balitang yon, nagmamadali naman siyang pumunta dahil sa kinabahan siya sa taong nagdala ng mensahe sa kanya. Pagdating niya sa liwasan ng baryo, tumambad ang mukha ng tatay niya na nakabuka ang bunganga tapos nakadilat kahit patay na. Nakataas din ang mga kamay nito na parabang meron itong sinusubukang pigilan. Hindi lang yun pinuno, sa kasagsagan din ng lamay ng kanyang ama na wala na naman ang bunso nila. Kinaumagahan nun,
Nakita nila ito sa gilid ng sapa, nakabigti sa puno ng mangga. Literal na sunod-sunod na kamalasan ang nangyari sa kanila na halos akalain ng mga taga-baryo na may kung anong sumpa ang bumalot sa kanilang pamilya. Pagkatapos naman ito, pinalibing lang ang dalawa bago rin mamatay sa sakit ang kapatid niyang sumunod sa kanya. Isa-isa itong nawala hanggang sa namalaya na lamang noon ni Pingoy na isa na siyang ganap na ulila. Nakakapangsisima ng mga nangyari. Alam niyang kinakailangan niyang maging matatag. Ayon pa sa kanya na habang pinagdadaanan niya ang ganoong kapighatian, sinubukan niyang balikan ang tahanan ni Manong Agapito. Nagpakita naman sa kanya ang matanda, ngunit wala siyang sapat na lakas para matalo ito. Ang tanging sagot lang din na nakuha niya, sinusundan ng mga aswang ang punyal na kanyang dinala. Lahat ng taong malapit sa kanya, papaslangin ito dahil sa nakikita yung banta ng mga nilalang. Para naman maiwasan ang ganoong pangyayari, inabisuhan siya nitong wag nang makipaglapit sa kung kani-kanino. Nang marinig naman niya ang payo nito, hindi pa rin siya nakinig kaya bago siya matuto, may nag-alay na naman ng buhay buhat sa kanyang kapabayaan. Magmula noon, mas pinili na lamang ni Pingoy na mamuhay ng mag-isa. Walang kapamilya, purong mga kabarkada at kakilala lang. Lumipas pa ang mga taon, kailan may hindi na nawala sa kanyang isip ang tungkol sa tangan niyang regalong punyal ni Manong Agapito. Grabe tong kwento na to, nakaka-depress. Hindi ko masabi na regalo parang sumpa nga Kaya sa buong kwento, nakaramdam ako ng depression. Kayo ba?